Sumapit ang debon ni Jessica at ito ay ginanap sa malawak nilang hardin. Lahat ay naroon, masayang nagkukumustahan at nagkwekwentuhan, lalo nang magkakaibigang sina Aki, Shanner, Patrick at Ruby. Naroon din syempre sina Jury, Lawrence at Yanni. Hindi matatawaran ang kasiyahang nararamdaman ni Jessica ng mga sandaling yon, lalo na nang isayaw siya ng kanyang ama. Dalaga ka na nga, baby. Tingnan mo, ang ganda-ganda mo sa suot mo. Ikaw din naman, Dad. Ang gwapo niyo ho. Asus, ng bola pa to. Ready ka na ba? Saan po? Sa naghihintay na sorpresa sa'yo. Dad, sobra-sobra na po tong sorpresa na ginawa niyo para sa akin. Kulang pa yan, anak. Alam kong makukumpleto lang yan kapag narito siya. Anong? Hindi na ito natuloy sa tangkang pagtatanong nang makita nito ang paparating na si Jenny. Mom! Sigaw nito at tinakbo ang pagitan nila ng ina. Kapwa lumuluhang nagyakapan ng mag-ina. Makalipas ang ilang sandali ay tinawag siya ng anak. Dad, come here! Sigaw nito sa kanya. Lumingon sa kanya si Jenny at nagtama ang kanilang paningin. Ewan ba niya pero ang lakas ng kabog ng dibdib niya habang naglalakad palapit sa mga ito. Hindi niya alam kung anong sasabihin ngayong nasa harapan niya ito. Kaya ngumiti na lamang siya dito. Sa panig naman ni Jenny para siyang maiihi sa kilig dahil sa ngiti ng asawa. Lalo itong naging gwapo sa paningin niya at tila hindi nadadagdagan ng edad nito. Mom, Dad, magtititigan na lang ba kayo? Tanong ng kanilang anak. Hindi malaman ni Nathan kung anong sasabihin. Ang ganda daw kasi ni Mommy kaya tulala ang daddy mo. Saad ni Jenny nang makabawi. Ang gwapo ko pa rin kasi kaya tulala yung mami mo. Hindi magpapatalong saad naman ni Nathan. Hay nako, dami pang satsat. Group hug na lang tayo. Wika ng kanilang anak at nagyakapan na silang tatlo. Nagpatuloy ang kasiyahan hanggang sa umakyat ng stage ang dalaga. Ladies and gentlemen, salamat po sa inyong pagdalo sa okasyong ito. Ang gabing ito'y hindi lamang para sa aking kaarawan, kundi para rin po sa aking mga magulang. Mommy Jenny, come and join me here. Nakangiting wika nito sa ina na nakatayo di kalayuan sa kanya. Ngumiti naman si Jenny sa anak, saka umakyat sa stage. Nang makalapit ang ina, saka siya muling nagsalita. Daddy, it's your turn. Good luck. Kasabay niyon ay namatay lahat ng ilaw at tanging spotlight na nakatutok ngayon kay Jenny ang nagsilbing liwanag sa buong paligid. Namayani ang katahimikan hanggang sa pumailan lang ang isang awitin. When love is new and the world is out reaching for you, we try hard to hold it all in our hands. But it slips through, like soft drifting sands, and drying tears can build it all like new. Tulalang nakatingin sa pinaggagalingan ng tinig si Jenny. Ang lakas ng kabog ng dibdib niya habang pinakikinggan ng kanta. May pakiramdam siya na ang asawa ang kumakanta. Kasabay ng pangalawang stanza sa kanta ay umilaw sa bahaging kinatatayuan ni Nathan at nagsimula itong maglakad patungo sa asawa. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together and all that I feel is my love for you. Pinigil ni Jenny na huwag mapaiyak, ngunit huli na dahil nagsilaglagan ng mga luha sa kanyang pisngi. Huwag kang umiyak, please. Sigaw ni Nathan na huminto ilang dipang layo mula sa kanya. I just want you to know what I feel and what I want to do now. Patuloy nito, ngunit lalong lumakas ang iyak nito na hindi nakaligtas sa karamihan dahil itinutok ni Nathan ang mikropono sa kinatatayuan nito. Go on, Daddy! Akong bahala kay Mami mamaya! Sigaw ni Jessica na katabi ni Angel. Napangiti si Nathan dahil sa narinig at ipinagpatuloy ang pagkanta. Learning each day that the right time was so far away to tell you the things I knew. Now is clear that the moment we searched for is here and counting the years is all I want to do. Nagsimulang humakbang muli si Nathan palapit sa asawa. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together and all that I feel is my love for you. Nang tuluyang makalapit sa asawa ay tumayo siya sa tabi nito. Inilahad niya ang palad nito na mainit naman tinanggap ng huli.
Magkahawak kamay na ipinagpatuloy nilang awitin. Hold me as close as love will allow, until all your fears are gone. What has all past is over. Now I'm here with you. I'm here with you. I'm holding on. I'm holding on. Sa pagkakataong yun ay hinapit ni Nathan ang asawa palapit sa kanya, saka ito inakbayan. Kapwa luhaan ng mga matang nagtitigan sila at pilit na tinapos ang kanta. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together in all that I feel is my love for you. Nang matapos ang kantay bahagyang dumistansya si Nathan sa asawa, saka ito iniharap sa kanya. We both know we're started from arranged marriage. Sapilit ang kasal na naging daan para muli kong maramdaman ng magmahal. Or should I say, para patuloy na magmahal. Lubos akong nagpapasalamat sa ating anak na siyang nagsilbing tulay para makita kitang muli. At huminga siya ng malalim saka nagpatuloy. Siya rin ang naging daan para ma-realize ko na hindi naman talaga nawala ang pagmamahal ko sa'yo. Natabunan lang yun ng galit dahil sa paniniwalang niloko't sinaktan mo ko. Hindi makuhang magsalita ni Jenny matapos marinig ang mga sinabi ng asawa. Nakatitig lamang siya rito at patuloy sa pagluha. 8 years is enough, Jenny. Matanda na tayo para sayangin pa ang mga susunod na araw, buwan at taon. Ngayong gabi hindi ko sasayangin ang oras na ibinigay sa akin ng ating anak. Lumuhod siya sa harapan nito. I just want to ask you this. Pabiting wika niya sa kayumuko at kinuha ang singsing mula sa loob ng kanyang sapatos. Will you marry me, Jenny? And this time, it will be for love marriage. Luhang tumango ang asawa. Yes. Yes, I will marry you. Tugon nito kasabay na yun ay kinintalan siya nito ng halik sa noo. Tuwang-tuwa na tumayo si Nathan at isinuot sa kamay nitong singsing. Matapos yun ay binuhat niya ang hindi nakahumang asawa. Iniikot niya ito sa eret masuyong hinalikan sa labi. Isang buwan ang nakalipas ay umuwi silang Bicol para masinsinang makausap ang mga magulang. Pinag-usapan nila ang tungkol sa muling pagpapakasal ni Nathan at Jenny sa simbahan. Matapos ang 2 araw na pananatili sa Bicol ay bumalik na silang Maynila para ayusin ang mga kailangan nila sa kasal. Lahat masaya, lalo na ang dalagang si Jessica. Dahil alam niya sa pagkakataong yon, natagpuan na ng kanyang mga magulang ang totoong pag-ibig sa piling ng isa't isa. Karapatan ng mga itong maging masaya at bumawi sa mga panahong nasayang dahil sa isang sitwasyong kahit sino ay hindi gugustuhing maranasan. October 6, 2014. Araw na pinakahihintay ng lahat. Ang pag-iisang dibdib na ganap ni Nathan at Jen. Katabi ni Nathan sa unahan ng mga abay na sina Akiro, Patrick at anak ni Jury na si Yael. Habang nasa kabilang panig naman ng 3 abay na sina Shanner, Ruby at Angel. Nandun din syempre si Aki Jr. na siyang best man at si Jessica na maid of honor. Kanina pa hindi mapakali si Nathan dahil ang tagal dumating ng kanyang asawa. Hey, relax! Tinig ni Akiro na bahagya pa siyang tinapik sa balikat. Bakit ang tagal niya? Hindi kaya hindi na niya naituloy ang sasabihin dahil napako ang paningin niya sa babaeng nakatayo sa may bukana ng simbahan. Napangiti siya lalo na nang kumaway ito sa kanya. Tumahimik ang buong paligid, lalo na nang mag-umpisang kumanta ang bride. I would bet my life, like I bet my heart, that you were the one, baby. I've never been so. Naluluhang tinitigan ni Nathan ang asawa na palapit sa kanya. Tears of joy, dahil sa wakas ay nagkaroon na ng katuparan ng mga pangako nila noon. Kasal na ipinangako niya sa babaeng nakangitit naglalakad patungo sa kanya. Masayang pamilya na alam niyang makakamtan nila pagkatapos ng araw na ito. Narinig niya ang pagpiyok ng boses nito at pagsinghot habang kumakanta. Umiiyak din ba siya? Katanungang sumagi sa isip niya. Nakumpirma niyang nasa isip nang tumapat ito sa kanya. Tigmak sa luha ang mga mata nito. Ngunit patuloy pa rin sa pagkanta habang nakatitig sa kanya. Sabay naglakad sa harap ng altar kung saan naroon ang pare. Tahimik na nagsimula ang seremonya hanggang sa magpalitan ng vows ang mag-asawa na kapwa lumuluha.
Maging ang dalagang si Jessica ay naiyak dahil sa mga narinig na salita mula sa mga magulang. Ilang sandali pang lumipas ay natapos din ang kasal. Kanya-kanyang lapit at pagbati sa kanilang mga kaibigan at kamag-anak. Congrats, Tol! Sa wakas natupad na rin ang pangako niyo sa isa't isa. Nakangiting saad ni Akiro habang nakaakbay sa asawang si Shanner. Salamat, maraming salamat sa inyo. Panabay na wika nilang mag-asawa. Daddy, congratulations po. Tinig ng binatang si Akiro habang akay-akay ang 8 taong gulang na kapatid. Salamat, handsome boy. Tugon niya dito na ikinasimangot naman ng binata. Dad, binata na po ako. Whatever. Basta handsome boy ka pa rin sa akin. Kayo pa rin ni Jessica ang baby at handsome boy sa buhay ko. Dad, maktol naman ni Jessica na pinahaba pa ang nguso. Naku, bago pa mapunta sa kung saan niyang usapan na yan, pumunta na tayo sa reception. Sobrang gutom na kami. Singit ni na Patrick at Ruby. Oo nga, ako din nagugutom na. Hindi napigilang bulalas ni Nathan. Ano bang hinihintay niyo? Tara na! Ani Shanner na nagpatiunan ng naglakad patungo sa sasakyan ng asawa. Sumunod naman ang lahat at kanya-kanya nang sakay sa mga sariling kotse. Nang makarating sa reception ay agad nga silang kumain. Hindi nakaligtas sa paningin ni Jenny kung gaano karami ang kinain ng asawa. Siguro nga sobrang gutom ito dahil halos lahat ng nakahain sa lamesa tinikman at kinain nito. Wala itong pinaligtas maging ang mga desserts. Pagkatapos kumain ay nagkasiyahan pa ang lahat. Nag-inuman at nagsayawan. Pasado 7:00 ng gabi nang magsiuwi ang mga bisita, maging ang kanilang mga kaibigan. Nagpaalam na rin ang mga magulang nila at tumuloy sa bahay ni Nathan. Mula sa reception ng kasal ay pinuntahan nilang dating bahay ni na Jennifer na binili pa ni Akiro para sa mag-ina bago ito ikasal kay Shanner. Binuhat niya ang asawa mula sa sasakyan at nilibot nilang buong palibot ng bahay. Ibaba mo na ako, narinig niyang wika nito. Kasalukuyan silang nasa likod bahay. Kapwa nakatingala sa langit at pinagmamasdan ng buwan at bituin. Ayoko nga, baka iwanan mo ko eh. Bakit naman kita iiwan? Baka kasi matakot ka na naman sa alaga ko. Nakangising sagot niya, dahilan para hampasin siya nito sa balikat. Sira, hindi ako takot ah. Nakangiting tugon naman nito. Try me. Hamon pa nito sa kanya. Pagkarinig sa sinabi ng asawa ay tila ipu-ipo na tinakbo niya ang ikalawang palapag ng bahay habang buhat pa rin ito. Mabilis niyang tinungo ang dating kwarto nito at inilapag ito sa kama. Hindi ka naman excited sa lagay na yan. Pangaasar pa nito. Ngumisi lang siya dito at sinimulan itong halikan sa labi. Tinugon nitong halik na iginawad niya hanggang sa matigilan siya. Oh, bakit ka tumigil? Takang tanong nito. Nakangiwi siyang tumingin dito habang sapo ang tiyan. Ang sakit ng tiyan ko. Para akong hindi na niya natapos ang nais sabihin nang kumawala ang malakas na utot mula sa kanya. Mabilis siyang tumakbo sa banyo at dinig na dinig pa niyang malakas na pagtawa ng asawa mula sa labas. My husband, mag-air freshener ka! Sigaw ni Jenny sa asawa habang natatawa pa rin. Ang takaw mo kasi, yan tuloy na pala mo. Patuloy niyang pambubuska dito. Bata! At sinadya pa niyang lakasan ng pagsinghot para marinig nito. Wala siyang nakuhang sagot mula rito, kaya hinintay na lamang niya itong lumabas. Tumagal ito ng kalahating oras sa loob bago lumabas. Nakangisi itong dahan-dahan na humakbang palapit sa kanya. Todo naman ang iwas niya dito. My husband, binabalaan kita. Huwag mong ituloy ang binabalak mo, malilintikan ka talaga sa akin. Pinandilatan pa niya ito, ngunit hindi man lang ito natinag at patuloy pa rin sa paglapit sa kanya. Mabata pala ha? Saad ni Nathan, kasabay ang pagsunggap sa mga kamay ng asawa at niyakap ito ng patalikod. Inihilamos nito ang kamay sa kanyang muka. Mabata? Ulit nitong tanong habang panay naman ang iwas niya sa kamay nito. My husband! May pagbabantang sigaw niya. Mabata talaga? Hindi! Biglang bawi niya. At tiningnan ito ng masama habang ito naman ay ngiting-ngiti. Binato niya ito ng unan. Bastos! Singhal niya dito. Anong bastos? Natatawang sagot ni Nathan. Maghuhubad na ba ako? Pang-iinis pa nito at akmang huhubarin ng suot na tuksido. Mag-usad ikang mag-honeymoon. Aniya dito at akmang lalabas ng silid nang yakapin siya nito mula sa likuran. Suba man sana eh.
at kinintalan siya ng halik sa batok. Subukan mo ulit ihilamos yung kamay mo sa mukha ko. Babasagin ko talaga yung Dragon Balls mo. Banta niya rito kaya mabilis itong naghagilap ng alkohol at kung ano-ano pang inilagay sa kamay. Ang totoo ay hindi naman talaga mabaho ang kamay ng asawa. Gusto niya lang itong inisin, ngunit nabaliktad yata ang nangyari dahil siya ang naasar sa ginawa nito. Nang matapos sa ginagawa ay agad hinila ni Nathan ang asawa at muling lumabas ng bahay. Pumesto sila sa malapit sa may hardin at nagulat si Jenny dahil may tent na nakalagay doon. Samantalang wala naman yun kaninang pagdating nila. Nagtatakang tumingin siya sa asawa. Kibit-balikat lang ang itinugon nito sa kanya. Hinila siya nito papasok sa loob. At inihiga saka inilagay ang braso sa bandang ulo niya. Iyon na nagsilbing unan niya at irinantay nitong mga hita sa hita niya. Naalala mo pa ba kung saan nabuo ni na Akiro at Shanner ang panganay nilang si Akiro? Tanong ni Nathan sa asawa. Oo naman. Sa tabing dagat yon. At di ba nga tayong may pakana nun? Gusto ko ding gumawa tayo dito sa labas ng bahay. Nakangisi niyang turan dito. Sige, game! At sinimulan na nga nilang gumawa ng bata. Saksi ang mga dahon ng puno ng star apple sa di kalayuan sa kinaroroonan nila, na tila ba nagsasayaw sa saya, kasama ng mga bituin sa kalangitan. 3 beses nilang pinagsaluhan ng tamis ng pag-ibig, bago sila bumalik sa loob ng bahay at magkayakap na natulog. Kinabukasan nagising si Nathan dahil sa masuyong haplos sa kanyang muka. Nakangiting nakatunghay sa tabi niya ang asawa. I love you, my wife. I love you too, my husband. Promise me you won't love any guy or man than me. I can't. So there's someone else? Yes. He looks exactly like you, but younger. And he will call you daddy. Nagugulumihanang napatitig si Nathan sa asawang bakas ang kaligayahan sa muka. Jessica, anak! Come and bring your younger brother! Sigaw ni Jenny sa labas. At hindi nagtagal bumukas ang pintuan ng kwarto at naroon ang dalagang si Jessica. Ngunit hindi ito nag-iisa dahil may isang batang lalaki na nakahawak sa laylayan ng damit nito. Nagpalipat-lipat ang tingin ni Nathan sa asawa, kay Jessica at sa batang lalaki. Oh my God, is this for real? Nanlalaki ang matang baling niya sa asawa. Tumango ito kaya dahan-dahan siyang humakbang palapit sa bata. Tinitigan niya. Pinaraanan niya ng daliri ang mga mata nito, ang ilong at ang bibig. Kamukhang kamukha nga niya ito at tanging kulay lang nitong naiba dahil nakuha nito iyon sa asawa. Luha ang niyakap niyang bata na kusa din namang gumanti ng yakap sa kanya. Daddy ko! Umiiyak na sambit nito at inihilig pa ang ulo sa kanyang balikat. Umiiyak na lumingon siya sa asawang bagamat nakangiti ay luhaan naman ng mga mata habang nakatingin sa kanila. Maging ang dalagang si Jessica ay hindi napigilan ng pagtulo ng luha. Naalala niyang unang pagkakataon na nakita din sila ng kanyang daddy Nathan. Ganitong-ganito ang tagpo at alam niya kung anong nararamdaman ng kanyang kapatid sa mga sandaling yon. Lumapit sina Jenny at Jessica sa mag-ama at buong puso silang niyakap ni Nathan. Salamat po, Diyos ko. Maraming salamat dahil binigay niyo sila sa akin. Pangako ko. Mamahalin at aalagaan ko sila hanggang sa huling hininga ng aking buhay. Tigmak sa luhang sambit ni Nathan. Sa kasalukuyan ay namumuhay silang masaya at puno ng pagmamahalan. Magtatapos ngayon 2024 sa kursong Business Management si Jessica at nasa elementarya naman ang pangalawang anak na si Arvic Kiefer. Si Nathan naman ito dumantay sa asawang araw na lang ang binibilang at isisilang na nitong pangatlo nilang anghel. Huwag padalos-dalos ng desisyon. Alamin ang katotohanan. Minsan mali lang tayo ng hinala at akala base sa ating nakikita. Magtanong ng maayos or kausapin ng masinsinan. Para sa huli wala kang pagsisihan balang araw. Sabi nga ng movie ni Marian Rivera at Dingdong Dantes, walang rewind sa totoong buhay. Piliin nating maging masaya. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Sana may natutunan kayo sa ating napakinggang kwento. Mag-ingat po kayong lahat. Sa muli pong kwento. Gracias everyone.